subscribers mga ka-adventure yun. Sa hapong ito mga ka-adventure, i-open ko na finally ang aking balikbayan box. At syempre, excited na ako kung ano talaga ang halaman sa box na ito. Tara po ka-adventure, samahan po ako. Yun! Ayun mga ka-adventure, bago ko ipagpatuloy ang aking vlog mga ka-adventure, magsha-shoutout muna mga ka-adventure sa lahat ng aking mga ka-adventure at sa lahat ng aking mga ka-subscribers mga ka-adventure. Yun! Shout out sa inyong lahat and Merry Christmas sa ating lahat. Sana ngayong Paskong ito mga ka-adventure maging masaya lang tayo, malakas at syempre dapat tayo ka-adventure maghanda na kaya lang sa ating bulsa. Yun! And shout out din ako ka-adventure sa aking Irog Milit, Maricoy Priya, Maricoy Marcy, Maricoy April, Classmate Pelcio, Classmate Bosbig, Parikoy Dome ng Cebu, Kuya Rai, at syempre si Parikoy Philip. Yun! Shout out sa inyong lahat and kumusta kayo mga ka-adventure. Yun! Ituloy natin ka-adventure ang pag-open balikbayan box na itong mga ka-adventure. Tara po, samahan niyo po ko. Yun! Laman sa ibabaw. Ang pinaka-paborito ko at highlight sa aking box ay ang Toblerone, syempre, kasama na ang Canberry.
siya. Eh sa pabalik-balik na to, dumating to nung bumisita si Mrs. Tapos nung umalis ulit siya, bumalik sa Taiwan, sinuot niya rito, nagpalit kami ng sapatos. At bumalik ulit dito. Masusuot ko na sa aking mga adventure, mga ka-adventure, yun. At ito naman ka-adventure, more or less, mga 4 years to sa Taiwan. Buti pa ang sapatos kong ito ay nakakarating ng Taiwan. Samantalang ako, wish ko lang baka makarating na ako. Soon!
ka-adventure natapos ka na rin pag bukas at pagtanggal sa lahat ng mga nakalagay dito sa box na ito ka-adventure. Yun, lahat ng mga adventure ay talaga namang natutuwa kapag mayroon tayong mga natatanggap ngayong, lalo na ang ka-adventure ngayong Paskong ito o ngayong buwan na ito ka-adventure. Kaya ang masasabi ko lang, amazing December sa aking mga ka-adventure. Yun, shoutout ka-adventure sa lahat ng mga OFW dyan mga ka-adventure. Mag-ingat lang kayo lagi. At syempre magsipag sa trabaho para syempre matuwang yung mga boss. Lalo na kami, shoutout sa aking magandang asawa dyan sa Taiwan. Ingat lagi mahal and I love you always. Bye ka-adventure! Roll adventure daw. Bye everyone! Merry Christmas everyone!